Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jocelyn at ngayon ay pag-uusapan natin ang mga pagbabago sa pag-apply ng US citizenship. Meron pong bagong policy sa mga mag-apply ng US naturalization at naging mas mahirap na po dahil mas marami pong questions at marami na pong criteria sa pag-apply ng US citizenship. Bakit ba nagkaroon ng mga pagbabago sa pag-apply? According to the USCIS spokesperson Matthew Tregaser, American citizenship is the most sacred citizenship and should only be reserved for aliens who will fully embrace our values and principles as a nation. By ensuring only those aliens who meet all eligibility requirements, including the ability to read, write, and speak English, and understand the U.S. government and civics are able to naturalize, the American people can be assured that those joining us as fellow citizens are fully assimilated and will contribute to America's greatness. Kung ikaw ay isang green card holder at tumira ka sa US ng 5 years, at kung ikaw naman ay married sa isang US citizen for about 3 years, ay pwede ka nang mag-apply for US naturalization. Meron pong ibang eligibility sa ibang mga green card holder para makapag-apply ng US citizenship. Ang unang eligibility ay kailangan ay 18 years old ang applicant. At ang iba pang mga eligibility requirements kung ikaw ay green card holder ay lawful permanent resident ka for 5 years or 3 years if you're married to a US citizen. Napaka-importante ang pagkakaroon ng good moral character, especially during the 5 years leading up to your application. So may mga changes dito sa eligibility requirement na ito at pag-uusapan natin ito sa video na ito. Isa pang importanteng requirement ay ang pagkakaroon ng English proficiency. So you must be able to read, write, and speak basic English unless exempt due to age or disability. Ang isa pang importanteng requirement ay ang knowledge of US civics. So you must pass a civics test covering US history and government. So may mga changes din dito. Isa pang importanteng requirement ay ang continuous residence and physical presence. So, kung ikaw ay mahilig magbiyahe as a green card holder, ay tatanggalin ang time na ikaw ay outside of the US. So, kailangan continuous residence in the US for the required period at physical presence in the US for at least half of that time. Isa pang importanteng requirement ay ang oath of allegiance. So, you must be willing to take the oath of allegiance to the United States. May mga special categories din if you are a U.S. military service member, active duty, or veteran. He may also qualify as a child of a U.S. citizen under certain conditions. May mga bago pong updates starting October 20 of 2025. So ano po ba ang mga updates na ito? Bago natin pag-usapan ang mga updates sa naturalization test, pag-usapan natin ang mga policy changes pagdating sa pag-apply ng US naturalization or pagfa-file ng N-400 application for US citizenship. Yung mga pagbabago na ito ay effective October 20 of 2025. So, kung na-file mo na ang iyong US citizenship application or N-400 before October 20, 2025 ay sakop ka pa ng old system or hindi applicable ang mga bagong updates dahil na-file mo ito before October 20, 2025. Pero kung na-file mo na ang application mo or nag-send ka ng N-400 application after October 20, 2025 ay sakop ka na ng mga bagong strict requirements. Simula nang maupo si President Donald J. Trump ay magkakaroon na ng robust vetting for all aliens. So, titignan na ang iyong history from the time you applied for a visa up to the granting of your green card. Titignan din ang iyong social media profiles in the last 5 years at istrikto na rin sa pagre-review for disability exceptions to English and civics requirements. At isa pa ay i-assess na rin ang iyong good moral character. So, marami na pong pagbabago pagdating sa assessment na ito at meron ng mga bagong guidelines. At titignan din ang iyong positive contributions to American society instead of a mere absence of bad behavior. Ang isa pang pagbabago ay ang pagre-resume sa neighborhood investigations to ensure that aliens meet statutory requirements and are worthy of U.S. citizenship. Ibig sabihin ay pwede nang tanungin ang iyong mga kapitbahay at mga kaibig para ma-assess ang iyong contribution sa community
at malaman ang iyong good moral character. Dati na ring requirement ito ng previous administrations pero ngayon lang ito may implement at gustong isama ang neighborhood investigation sa pag-approve ng citizenship. Isa pang importanteng update ay ang disqualification for good moral character if you unlawfully voted or unlawfully registered to vote and making false claims or made false claims to US citizenship. Meron pong tinatawag na good moral character. So ano po ba ang criteria na ito sa pag-apply ng US citizenship? Kung magsasubmit ka ng application, ay i-assess po ng mga USCIS officers ang iyong good moral character. So ano po ba ito? So ano ang magiging focus ng mga USCIS officers pagdating sa good moral character? So titignan dito ang mga positive contributions ng isang applicant. Instead na mag-focus sa absence of negative behavior, ay titignan ang positive contributions ng isang applicant for US naturalization. Meron ding tinatawag na neighborhood checks. Ano po ba itong neighborhood checks? Yung mga government investigators ay mag-i-interview ng mga kapitbahay or mga kaibigan ng isang aplikante bago maaprubahan for US citizenship interview. So, meron ding mga pagbabago pagdating sa pag-apply ng US citizenship. Meron tinatawag na false claims for US citizenship. So, ano po ba itong mga false claims? Kung ikaw ay isang green card holder at nag-claim ka na isang US citizen for the purposes of registering to vote or unlawfully voting for an election, ay hindi ka mag-grant ng US citizenship. So, dahil po may mga green card holders or mga illegal aliens na nagfa-falsely claim na sila ay isang US citizen, hindi ka mabibigyan nito or madi-deny ang application for US citizenship. Meron na rin pagbabago pagdating sa fee payment. So, starting October 28 of 2025, ay mag-authorize lamang ng debit or credit card transactions for certain payments. Pag-usapan naman natin ang mga pagbabago sa US naturalization test. Ano po ba mga pagbabago na ito? Effective October 20 of 2025 ay mas marami ng mga questions sa naturalization civics test. So, yung mga expanded questions ay nasa US history and government. So, mag-focus sa mga bagong questions or expanded questions na ito. Kung ikaw ay magsasubmit ng N400 application for US naturalization starting October 20 of 2025, ay covered ka na ng bagong updates sa pag-apply ng US citizenship at mas marami na pong questions na kailangang pag-aralan para makapasa sa US citizenship interview. So, merong tinatawag na civics test. Iba-iba ang mga format ng mga questions, pero kailangan lamang ay tandaan mo kung papaano mo sasagutin ang mga ito at may mga question din na kailangang ibigay ang dalawang sagot. For example, name 2 promises that new citizens make in the oath of allegiance. You can select only 2 answers. So, yung list of questions ay 128 questions instead of 100 questions. Kailangang sagutin mo orally ang mga questions na ito. So, up to 20 questions ang itatanong sa iyo at kailangan ay you must answer 12 correctly out of 20 questions. Yung dating format ay 6 correct answers out of 10 questions. May special considerations din sa mga senior applicants 65 plus years. So, kung meron ka ng 20 years of residency, ay pwede kang mag-answer ng 10 questions lamang. Meron kang 2 attempts to pass and then failure sa pangalawa ay denial of citizenship. Sa bagong US civics test na ito ay kailangan makakuha ka ng 12 out of 20 questions. So, kailangan 12 na correct answers out of 20 questions. Dati po ay 6 out of 10 questions, ngayon ay 12 out of 20 questions. Ang form na gagamitin ay N400 form po. So, pwede kayong mag-file manually or pwede rin kayong mag-file online or electronic submission. Pagdating sa English test ay titignang maigi yung mga mag-a-apply ng exemptions at waivers dahil may scrutinize na po yung mga applicants who are applying for these waivers and exemptions. Salamat po sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. Kung meron po kayong mga katanungan at mga questions, send lang po sa comment section below. Thank you guys for supporting my channel. I hope everyone is staying safe and have a great day.